Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas, at Mindanao, Metro and Mega Manila. Hi, partner! Hi, partner! Grabe, no? Kung kailan tayo tumanda, saka tayo nawalan ng pera. Buti pa nung bata ako, kahit alam mong 5 piso na yung hawak ko, alam ko, ramdam na ramdam ko, may pera ako. Ngayon, kung kailan ako matanda na, parang ramdam mong walang-wala ka. Ay, nako. Relate. Alam mo, itong pandemic na ito, partner, yan talaga yung nagkaalaman na talaga eh. Nagkaalaman kung sino yung may ipon, nagkaalaman kung sino yung yung stable. Totoo ka Pati yung dyan. nagkaalaman ng maraming mga bagay. And huwag ka mag-alala kung halimbawa sa tingin mo parang malas-malas ka ngayong panahon na ito. Huwag kang mag-alala kahit na nakakapag-alala talaga. Dadating din at dadaloy din naman ang ginhawa. Totoo yan, partner, no? Correct. Kung kailan tumanda, kung kailan nagkatrabaho, saka mas Nararamdaman walang pera, di ba? Unlike ng mga bata tayo, parang ang saya-saya kahit ang hawak mo lang 5 piso, 10 piso, di ba? Kahit nung high school tayo, di ba? Hindi natin iniisip yung pera nun eh. Parang pag pumapasok tayo, bigyan lang tayo ng 20 pesos ng nanay at tatay natin, happy na tayo, di ba? Pero nung tumanda ka pala, ang laki ng isipin sa pera. Meron ka bang may baon ka ba dati? As in like pera? Oo, may allowance ako noon. Siguro 40 pesos. College, 40 pesos a day. Wow, grabe. Ang luma na talaga. Oo. Nun, Napag-aalaman sa baon ang udad ng isang tao, di ba? Grabe, 40 pesos a day. Pero na yun, di ba? Madami nang mararating yun. Pamasahe, pagkain, di ba? Yung ganun. Di ba, partner, sabi mo kanina, parang, nung bata tayo, kahit 20 pesos na ibigay sa atin, masaya na tayo, happy na tayo. Ako nga, partner, nung bata ako, hindi ko na-experience na mabigyan ng baon eh. Paano yun? Ibig sabihin, kung wala kang baon nun, paano? Kaya palang payat-payat mo dati, talaga gutom ka. Hindi, ibig ko sabihin, wala akong baon na pera. Kasi 'di ba ang nag-aaral ako sa Assumption at scholar ako doon. So, yung mommy ko ay nagtatrabaho din doon bilang isang teacher. So, technically, wala ako talagang gagastusin kasi mommy ko yung gagastos. Ibig sabihin, pamasahe, sabay kami papasok. Pauwi, sabay din kami hanggang mag-college. Tapos kapag kakakain, pupuntahan ko lang siya sa opisina na, tapos kakain ako. Alam mo, partner, para sa akin, bagong sweldo ang nanay ko kapag wala kaming baon. Kapag bibili kami sa kantin at wala kaming baon, ibig sabihin nun, bagong sweldo yung mama ko. Ibig sabihin, may pera Sarap kami. Sarap naman nun. Oo, totoo. Totoo, ganun ang eksena namin. Kasi otherwise, meron talaga kaming baon. Yung hotdog na masarap nung prinito, pero pagdating ng lunchtime, mukha na siyang kuluntoy malungkot. na. Oo. Totoo yan, di ba? Yung chicken, nung bagong prito siya ng umaga, mukha naman siyang masaya, pero nung pananghalian, chicken sad na siya. Malungkot na siya. Ganun. So, hindi ko talaga na-experience na yung talaga bang may hawak na pera, partner. Hindi eh. Kasi, kahit pamasahe, wala. Yung tipong kasi, kanyari, nagkaroon ng emergency si mami mo, tapos kailangan kanyang iwan pa ng dalian, tapos wala kang pera, paano ka uuwi niyan ngayon? paano na mangyayari ang araw mo nun kung wala kang hawak na pera? Yung tipong tawag doon, a buffer, parang emergency fund, gano'n. Emergency fund, gano'n. Ewan ko, partner, nag-survive naman ako. Siguro wala yung parang daily na meron. Pero paminsan, kapag may extra yung mama ko, magbibigay din siya. Para syempre, yun nga, kapag in times of emergency. Pero parang di ko naman natandaan na nagkaroon ng time of emergency na wala siya sa paligid or wala Ang galing siya sa... din ni Lord.
Oo. Oo, kasi alam niyang hindi ka nabigyan ng emergency. So, ng baon. So hindi kayo bibigyan ng emergency. Correct, totoo yun. Tapos partner, nung nag-college kasi ako, kasi syempre, di ba, pagka-college, medyo dapat independent na ganyan. Ko partner ako yung matalinong kaklase. So ako yung mga pwedeng tanungan ng mga bagay-bagay, ganyan. Tapos ako yung komedyante. So dahil doon partner, ako yung nalilibre lagi. Kaya di ba lagi ko to sinasabi sa ere partner na kapag ka ikaw yung life of the party, yung hindi masaya yung lakad kapag wala ka, yung mga ganon, dapat lagi ka strive mo na maging ganun ka. Kasi kahit wala kang pera, laging kasama sa lakad. Kasi partner, na-experience ko yan Oo, na-experience ko yan partner nung college na talagang literally wala naman talaga akong actual na pera. Kasi sakto lang yung pera namin sa bahay Kumbaga, talagang kung meron man partner, yung mga inipon kong mga barya na nilagay ko sa Johnson's baby powder na na empty, 'di ba? Alam mo 'yan. Mas maganda yung alkansya, correct, na Johnson's baby powder partner. Tapos lalagyan mo lang ng maliit na 'di ba, na hiwa, gigilitan na mo lang ng butas. konti sa gilid, na butas, partner. Kasi mahirap yun sungkitin Kahit na sungkitin mo ng ano yung pang sungkit nail natin doon, cutter, partner. nail cutter o kaya chani. Di ba china-chani mo yung mga Correct, piso-piso mo diba? doon? Di ba yung Tama. malalaking piso? Correct, totoo yan, 'di ba? So kahit na ganun, pinaka the best pa rin mag-ipon dyan kasi mahirap kunin, 'di ba? So meron naman akong ganun partner, pero feeling ko nag-survive talaga ako sa sa kabibungan pagbibo ka, tapos Diskarte, kaya no? Oo, kaya naranasan ko rin partner na magwalwal nung college, gumimik kahit wala akong pera. Kasi 'di ba, magagawa mo lang naman 'yan kapag may pera kang extra, 'di ba? Manood doon ng sine, yung mga ganyan. Ako partner, lagi ko nililibre. Ganun talaga. Alam niyo po mga kabisyo, magandang tip yan. Kapag halimbawa wala kang pera, dapat ikaw yung masayahin, ikaw yung madaling utusan. Parte ako yung madaling mautusan Yung kahit halimbawa, isasama ko kasi utusan nila ako, ganyan. Okay sa akin yun. Importante sa akin, na-experience Kasi nakikinabang ka din sa gimmick. kanila, di ba? Oo, nakikinabang ka din. Napapakinabangan ka nila kahit na utos-utusan, tapos ikaw naman nakikinabang din sa kanila kasi nga nakakalibre ka ng Tama. pagkain. Di ba? So Correct. nakaka-survive ka sa buong araw. Busog kang uuwi ng bahay kahit wala kang baon, di ba? Magandang diskarte yan. Sobra ko lang talaga na lalo ng mga high school tayo tsaka college. Nung high school ako, ang baon ko noon parang 5 pesos a day. Tapos nag 40 pesos. Tawan-tuwa ako nung nag 40 pesos nag-college. Kasi sobrang from 5 pesos tapos naging naging 40 pesos kasi nga 40. buhay Maynila. Jump Oh, yun buhay Maynila na kaagad. Wow, laki naman ng maiipon kong pera. Pero nung dumating ako sa Maynila, sabi ko, sakto lang din pala yung 40 pesos kasi pamasahe, ilang beses na balikan, tapos magmemerienda ka sa school, bibili ka ng pananghalian at saka hapunan, tapos minsan mag-astringent ka pa kasi nga daming tagiwati ba? Uso kasi nung high school tayo tsaka college yung astringent Pag tinitigyawat ka, bibili ka ng Eskinol, di ba? Oo, correct. Kasi nga sa sobrang pollution daw ng Maynila, kailangan may astringent lagi nakapatong sa estante ng bahay nyo. So yun pa lang, ubus na kaagad yung pera mo. Correct. Doon pa lang nauubos. Tama. Tapos Angel's Breath, Angel's Love. Oo, Diba? Syempre, dapat yun yung mga pabango mo dati. Totoo ka dyan. Tapos mag-i-invest ka din sa gel. That time wala pa namang wax. So gel. Mga gano'n. Doon nauubos yung pera. Kasi nga teenager, hindi ka naman papayag na Na wala lang. Oo, na pangit kang papasok. Siyempre na makikisabay ka din sa mga sa mga classmate mong Maynilain. Kahit galing ka ng probinsya, kailangan level up ka din sa kanila. So papasok akong naka-wax. 'Di ba? Tapos yun nga tapos bibili ako ng yung spray sa bench at saka sa pen shop, yung mga ganung pabango para maano ka din. Para in ka din syempre. So kulang talaga yung 40 pesos. Sobrang naalala ko sinasabi ng mga matatanda noon na parang alam mo pag naging adult ka na, magkakapera ka na, parang baligtad. Parang scam yung sinabi nila na parang Bakit? yung adult na Grabe ka sa scam, Oo, di ba yung Ano sinasabi sabi ng mga nila? matatanda, yung mga sinasabi ng mga matatanda dati, alam mo, wag kang mag-alala, pag tumanda ka na, magkakapera ka na. Parang hindi naman na nangyari. So na-scam ako doon. Kasi kung kailan adult na tayo, saka feeling kong ramdam kong wala akong pera. Unlike nga nung estudyante tayo, di ba? Kasi humihingi lang tayo, lagi tayong may pera Ngayon hindi. Pag hindi ka gumalaw, wala ka talagang pera. Pag hindi ka dumiskarte, wala kang pera.
Correct, totoo yan. Kaya totoo yung kapag sinasabi sa inyo ng mga tito at tito ninyo, na mga matatanda, na namnamin nyo na kayo ay estudyante, namnamin nyo na hindi kayo ang namumblema ng baon po ninyo at pinoprovide para sa inyo ng mga magulang ninyo. Kasi dadating yung panahon, matanda na kayo, Yes. poproblemahin nyo na lahat talaga yan, promise. Totoo yan. Pero Adulting huwag is ka mag-alala. hard. Responsibilities, ang dami mong iisipin. Finances, di ba? Bills mo, yan. Tapos minsan yung lahat ng responsibilities mo at home. Tapos responsibilities mo at work. So lahat yan, iisipin mong pa konti-konti. Unlike nung estudyante ka pa lang, di ba? Pag naisipan mong gimik ka anytime. Kasi pwede naman, hingi ka lang naman ng pera. Yun lang ang problema mo di ba? Pagkatapos mong gawin yung assignment mo, pwede ka nang gumimik anytime. Pero pag tumanda ka pala, hindi mo magagawa basta-basta yun. Kasi nga, ang dami mong i-consider. Unang-una, pera talaga. Correct. Oh well, naniniwala ako at nananalig pa rin ako, partner, na at pinanghahawakan ko pa rin ang sinabi sa akin ng nanay ko dati na ang pera ang pinakamadaling solusyonan sa lahat. Kasi for some reason, nasosurvive mo naman. Ang importante, siguro, wag na masyadong, especially in this time of pandemic, let us not think ahead too much. Kasi una sa lahat, 4 months ago, hindi mo naman alam kung hindi naman natin nalaman na mangyayari itong lahat sa atin 'di ba? So ibig sabihin, no one can really plan out the future. I'm sure, 'di ba, tingnan mo nga, maski nga yung mga psychic, maski nga yung mga naghuhula, partner, 'di ba? Hindi nila na envision that this Na-predict. 2020 Hindi nila will be nakita, like this, oo. 'di ba? Hindi nila nakita. Hindi ko alam kung nakita nila, hindi lang nila sinabi, secret nila. Hindi ko alam, 'di ba? Pero ibig sabihin, no one really can tell Hindi mo talaga masasabi yung future. So, 4 months ago, before we reached where we are right now, wala naman nakapag-isip ng January. Ang concern natin is magpapayat kasi April, magsa-summer, magtutupis tayo sa beach or mag-shorts tayo sa Yun yung pool, mga 'di ba? plano natin. Dami nga nag-file ng mga leaves nila, 'di ba? Para makapag-beach, out of the country, pero lahat canceled. Tama, 'di ba? Kasi nung December, meron tayong dahil may extra time pera, kumuha tayo swipe natin ang ating mga cards para makapag-book ng mga flights for 2020, 'di ba? Pero walang tama. nakapagsabi ng future Walang nakapag-predict na mangyayari ito. Kasi kung may nakapag-predict, wala na tayong plinano lahat, 'di ba? So, ang isang magandang itinuro nitong pandemic na ito is just to take each day at a time. Wag mo nang fast forward sa what's gonna happen in the future kasi hindi naman nga tayo sure what the future will bring. So for now, while on pandemic, wag ka masyado look forward na muna sa future. Yung madami ka na masyadong iniisip. Ang isipin mo na lang muna for now is yung day by day survival. Yun na muna. Surviving each day. Kasi nakakayanan naman Kaya nga 'di ba yung tanong, naalala ko lang bigla, partner, yung tanong mo kanina na sinabi mo na paano yun? Paano wala kang pera nung college ka or nung nag-aaral ka? Paano kung may emergency? 'Di ba? Tama ka nga naman 'di ba? Ang sagot ko sa iyo, ewan ko, for some reason na-survive ko naman siya. Parang hindi ko okay lang naman ako, 'di ba? And true enough, katulad ng sinabi mo kanina, partner, alam ni Lord na wala kang pera, kaya hindi kanya binigyan ng emergency, 'di ba? Aminin mo, may sugar daddy ka, ayaw mo lang sabihin sa Partner, wish ko lang, kaya lang wale talaga Wish ko lang talaga pero wale, 'di ba? Nakakaloka, 'di ba? Pero 'yun lang, isang paalala po sa ating lahat na we will survive this. Just take each day at a time. 'Di ba? Relax ka lang, chill ka lang. I know anxiety is real. It's something that we go through every day and something that we fight every day. Totoo 'yan. Lahat tayo, maski ako, maski yung mga artista. Isipin mo na lang yung mga ibang artista na nawalan bigla ng career, nawalan bigla ng racket, 'di ba? Hindi ba't 4 or 5 months ago hindi nila naisip na mangyayari sa kanila 'yan, 'di ba? Pero anong ginagawa nila, 'di ba? Surviving. So, isipin mo na lang yung partner, yung mga artista, 'di ba? Pero what are they doing right now? Hindi ko alam kasi wala naman ako sa bahay nila. Malay ko. Pero I'm just assuming, partner, na they're just surviving day by day. Nag-iisip ng kung saan racket, Tama. kung paano
paano magso-survive, anong ano, 'di ba? Yung bang ganun. So, yun na lang muna ang isipin at tatupagin natin sa ngayon, 'di ba? Correct. Kung paano natin Para hindi tayo masyado mag-worry, di ba? Oo, para hindi na madagdagan pa yung anxiety natin. Importante, nakakain ka kaninang almusal, tapos di ba may pananghalian ka pa, tapos alam mo sa sarili mo na meron pa kayong panghapunan at lahat kayo sa bahay ay healthy pare-pareho. Di ba? Walang sakit, healthy ang bawat isa. Yun pa lang, pag nalaman mo yung mga aspetong yan, may enjoy mo na yung bawat araw. Di ba? Correct. Truly luto lang halong eklavu. O siya mga kabisya, maraming salamat sa pagtutok sa amin ngayong oras na ito. Mamayang alas 9, isa na namang kwento mula sa ating Mahiwagang burnay ang ating mapapakinggan kaya't inyong pakaantabayanan. Gotta go mga kabisya. Muli ako po si Nicole Yala, At ako naman si Cambio King Chris Chuper. na nagpapaalala. Una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-face mask ka para mabuhay naman ng iba. Yun! Yon. Always your number one. SM Radio Station.